Yan po guys ang aming iluluto. Mixed seafoods. Yan po guys, mag-igisa na po tayo ng sauce. Lagyan natin ng bawang, sibuyas, luya. Dahil malaga na po lahat. Lagay na po natin ang Sprite. Wala po kami nabiling butter, kaya natin kami paprika. Konting garlic powder, magic sarap, kuluan lang po natin ng konti. Lagay na po natin ng mais. Nalaga na po siya. Lagay na po natin ang ating seafood. Hindi po kami nakabili ng pusit kasi ito na umay na po kami sa pusit. Kaya natin yung mag-ilang kami. Lagay na po natin ang patatas. Lagay naman po. Ayan, okay na po. Mag-iihaw na po tayo ng tambang. Two 2,000 years later. Kain po tayo. Hello guys, kain po. Ay, manap naman. Alam namin, no? Sarap. Bacon. Yummy. Tapos, Bait. aray, mainit. Oh, pritong tilapia. Teka, meron pang sambal na yung tono. Oh, yung tono. Sambal. Oh, sarap yung sambal. Kain tayo, guys. Crab. One. Kain tayo guys. Oh wow. Ang sarap. Sarap. Yummy, yummy. Huwag naman ka. Sabay kayo sa amin. Pagkaon namin. Ang sinilay. Dahil pa. Yung pa. Bawal. Suka na may bawang sili. Ako mag-isip ko na lang ito. Ang dali lang.
Grabe na. Galing daw ang bagay. Sprite tayo guys. Sponsor ni Ate Sel. Kain po. Sprite and Coke. Pangat nila. Sakto. Kain ba lang? Meron po tayong pag-umagas na hinog na mangga. Sarap, guys. Ayamin guys. Kaya na. Dapat kayo na. Dapat kayo? Naanak ka talaga dito na. Dapat kayo.
Ay! Nandun niya bulo lang. Nandun ka lang, kasi nito. Ngayon, Uy! Hindi, kasi kataman yun. Isa natin ang sipit. Ayun nga. Hindi tama ang kamamdam. 1, 5. Starting 1. One. Fresh kayo mag-detain na yun. One. Tamas ng pitfall. Ngawat itang nagdasang. Nagdasang. Ngawat ka naman tayo table bulon. Nagdasang. Bakit naman yung matatakot ang second half.
Dami. Pagkita ba tayo? Parang sulit mo. Basak. Maraming salamat po sa panonood at sana po ay nag-enjoy po kayo. Sa iyo, may next vlog.